Good morning mga kalantuag. Welcome na naman po dito sa aking channel. So, Rolis Pascua po ang inyong kalantuag. So, sa araw po na to, gagawa po tayo o magluluto po tayo ng isang masarap na delicacy dito sa amin dito sa Kabigulan, sa Bicol, Kamsur. Ito po ang tinatawag nilang kandingga. Sa Manila po, ang tawag nila dito ay bopis. So, bago po tayo mag-umpisa, kukuha po muna tayo ng gagamitin nating kangkong. So, tara po, samahan nyo ako at ito ang ating mga sangkap na kakailanganin. Ito po ang aming kangkungan. Okay, kuha po tayo. Nakakuha na tayo ng kangkong. Umpisa na po natin yung luto. Unahin po muna natin gagayatin ang kangkong kasi medyo matagal siya. Dalhin natin ang mga dako dahil yung katawan lang po ang gagamitin natin. Kinuha pa natin to dyan sa tanim ng aking magal na tatay. So ito. Ito po ang ating halo sa ating tinatawag nilang kandingga. Ito po ay isang delicacy ng aming probinsya dito sa Kamsur, dito sa Kabigulan. Natin pong gagayatin itong ating luya. Gagayatin ng ating sibuyas. Igayatin ang bawang. Susunod naman po natin ang ating siling. Siling haba at siling labuyo. Medyo maanghang ang ating kandingga. Ilalagay po natin ang ating mantika. Painitin natin ang ating mantika. Ilalagay na po natin ang ating luya or ginger. Ilalagay na po natin siya para medyo maluto na siya. Tanggal ng ating langka. Sunod naman natin ang ating sibuyas. Lang natin. Hintay lang po natin siya. Pasensya na kayo sa aming mahiwagang kalan, masyadong mausok. Sunod na natin ang ating bawang.
Susunod natin ang ating sili para medyo may konting kagat. Yun, isusunod na natin ang ating gagawing kandingga. Ito po giniling na po natin, pinagiling na natin para hindi na tayo maghiwa-hiwa. Ito yung baga ng baboy at saka puso. Ito po, hinugasan na natin. Sa iba po kasi sila mismo ang naghihiwa. So medyo marami siya, kaya pinagiling na natin. Lalagyan na po natin ang ating paminta. Pamintang durog. Yan. At ating laurel. Pangtanggal ng mga langsa. Lalagyan na natin ng toyo. Good. Lalagyan po natin ng konting tubig. Ayan. At ating tatakpan para medyo lumambo. Ito natin sakit dahil nagkumulo na siya. Ilalagay na po natin ang ating kangkong. Para lumambot na siya. Pwede po itong pangkulutan, pangulam, at paninda. Lalagyan na po natin ang ating suka. Suka, asin, kilig. At ang ating bechin. At asin. Halo. Natin ng ilang minutong pagluluto, naluto na po natin ang ating masarap na kandingga. So, ito na po. Ayan. Ang aming delicacy dito sa amin sa Kabikula. So, ayun na po. After ng ilang minuto nating pagluluto, naluto na po natin ang ating masarap na kandingga dito sa amin sa Kabikulan. Ang tawag dyan ay kandingga. Sa Manila, ang tawag nila dyan ay bopis. Bopis daw kuno. So, kung nagustuhan nyo po ang aking video for today, wag po kalimutang mag-subscribe, like, comment, at pakishare po. At mga kalantuag, pakipindot na rin po ng pulang buton para magkikita pa po tayo sa susunod na video aking i-upload. So, magandang tanghali mga kalantuag. God bless po.